Yes, hello mga subscribers, likers, lahat po ng mga companions dyan at lahat ng mga sumusuporta po sa atin na patuloy po tayong nagbibigay po ng mga videos natin regarding sa mga stroke patients and others na biniblog ko. So again, ngayon po ay araw ng mga mothers. So happy Mother's Day sa lahat po sa inyo. And siyempre, unang-una nais kong batiin yung aking namayapang ina sa iyo, Nanay Lady. Happy Mother's Day in heaven. So sa pagiging ina mo, sa lahat ng sakripisyo mo sa aming magkakapatid, ito ngayon ang resulta sa bawat pamilya ng aking mga kapatid. At pangalawa, sa aking mga kapatid, sa inyong lahat, Happy Mother's Day. At sa inyong mga anak dyan, Happy Mother's Day sa mga pamangkin ko rin dyan. Okay? At siyempre, yung aking special someone, yan. Sa lahat ng mga anak ko din, binabati ko rin Happy Mother's Day sa inyong mga anak. Yan. At sa mga, dahil at sa inyong ina, Happy Mother's Day din. Yan. So, lahat ay binabati ko rin ng aking mga mag-anak dyan sa Dating, sa Batasan, sa Bicol, sa mother side ko, sa father side ko, mga subscribers ko, mga mag-anak. Sa inyo pong lahat, Happy Mother's Day sa pagtataguyod po ng sakripisyo niyo po sa inyong mga anak sa paghahanap buhay, pag-aaruga, sa lahat-lahat po ng care, especially sa panalangin niyo sa ating Panginoong Lumikha, sa kanilang pagtatagumpay. So, Happy Mother's Day. Yan sa inyo lahat. So, babatiin ko muna yung mga kapatid ko, siyempre. Kay Ate Julie, Happy Mother's Day. Kay Ate Milet, Happy Mother's Day. Kay Jingjing, Happy Mother's Day. Ayan. At kay Utol, Jeanette, Happy Mother's Day. Nagaruga sa kanyang mga pamangkin. Sa iyo, Tol, Happy Mother's Day. Ayan. At siyempre, sa aking kay special mention, kay Lovely, sa iyo, Happy Mother's Day. Ayan. Tinataguyod mo yung mga anak sa kabila ng mga in spite of circumstances na nangyayari sa buhay mo. Yan. Happy Mother's Day. So, ito po ay pagsimbolo ng ating ang nanay ng ating tagapagligtas ng ating Panginoong Kristo, si Mama Mary, kung paano niya inaruga ng pagkabata hanggang ibako sa krus, hanggang pagkamatay ang ating Panginoong Kristo. So, pinapakita po rito yung pagiging ina. So, this is again, simbolo ng pagiging ina. So napakahalaga po ng mga nanay, especially mga nanay na nasa ibang bansa dyan, mga OFW, sa inyo pong lahat din, si Modernong Mga Kepwing ay bumabati po sa inyo ng Happy Mother's Day. Ayan. So again, treat yourself with a massage therapy. I-treat nyo naman ang mga nanay nyo ng massage therapy. Ayan. Massage therapy, siyempre, nagbibigay yan ng blood circulation, anti-stroke, and wellness and relaxation. Treat, kahit saan dyan mga spa na malayo kayo sa akin, kahit yan, treat your parents with a massage kasi maganda po yan sa kanilang kalusugan, and others that you will give them na ay blessing to your mother. Again, Happy Mother's Day po sa inyong lahat. Bumabati po ako si Modernong Mga Kepwing 2. May God bless you all, mothers. Pagpalain kayo ng ating Panginoong Kristo. Palakasin pa ang lahat ng mga nanay sa buong mundo. Again, Happy Mother's Day. God bless po.